Naimatay nga sa gutom. Ito pala, naimatay sa gutom pa ko man sa assessment, ano. Hello guys, for today's, dito po tayo ng campus, sa campus ng Kasitmas. So, magkaroon ng isang assessment sa driving. So, tayo po ay isang TESDA rep ngayon. Ito, ORAGON. So, yan. So, isi-share ko kung ano sa assessment. Pero, si bawal i-share. Kung ano lang ang nangyayari sa assessment. Okay? So, sana ay may matutunan kayo. So, again, this is your AG1A, AGA, Gerard A. So, please don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. So, enjoy!
restock na, lalo na si Kado. Sige, lugod ta. Oh, wow. Pag tayo mag-snack, mag-shot. Ayo. Oh, tayo mag-snack, mag-snack. So, yan mga ka-Oragon. So, natapos na ang assessment natin. So, yan po. Natunghayan ninyo kung ano-ano ang mga ginagawa sa assessment. Sa, pag nag-TESDA rin tayo. So, ginagawa sa assessment. So, ganyan po ang nangyayari during assessment. So, sana po ay may natutunan kayo at sana po ay nakatulong kayo magpapa-assess. Huwag lang kayong ninervyusin. Paalam na. Tatapusin natin ang vlog na ito dito. So,
Again, don't forget to share, like, and subscribe. This is your abang lingkod, AG1 and A, EGA, Gerard A. Bye. Bye.